when you're down and troubled, and you need some love and care, and nothing, well, nothing is going right. Dear friends, nais ko lang sana ibahagi sa inyo ang aking kwento at sana ay makatulong din ito sa iba na may kaparehas na sitwasyon kagaya ko. Ako po si Jean, 25 taong gulang. College pa lamang po ako nang ako'y mabuntis kaya maaga akong nag-asawa. Matagal ko naman pong naging kasintahan si Ronnie bago kami kinasal nung nakaraang taon dahil magdadalawa na rin po ang aming anak. Totoo po ang sinasabi nila na ang pag-aasawa ay masarap lamang sa umpisa kasi ngayon po ay nararanasan ko ang hirap ng buhay may asawa. Saan ka galing? Gabing-gabi na. Ba't ngayon ka lang umuwi? Kanina ka pa hinahanap ng mga anak mo ha. Nakatulog na nga sila sa paghintay sa'yo. Pasensya na Ron. Dami kasing ginagawa sa office eh. Kaya kailangan ko talaga mag-overtime. May nirarush lang talaga kami ngayon. Puro ka na lang trabaho. Sa tingin mo ba, kilala ka pa ng mga anak mo? Huwag ka magtataka kung isang araw hindi ka na nila kilala. Ano ba kinakagalit mo, Ronnie? May ginawa ba akong masama? Bakit? Lahat naman ng pagtatrabahong ginagawa ko ay para sa inyo ah. Bakit kasi hindi mo subukang maghanap ng trabaho nang dito na lang ako sa bahay at ako ang mag-aalaga sa mga anak natin? Sa sinusumbat mo lahat ng ginagawa mo para sa amin, ganun ba? Nagyayabang ka na. Bakit? Sino ba nagsimula? Alam mo nang pagod ako sa trabaho, sasalubungin mo ako ng mga ganyan. Tinanong mo ba ako kung kumain na ako? Visit. Sa araw-araw po na lumilipas ay halos ganun ang sitwasyon sa tuwing umuuwi ako ng bahay galing sa trabaho. Hindi ko man ginusto na laging umuwi ng gabi ay wala naman po akong magawa. Bukod po kasi sa kailangan ito sa aking trabaho ay pandagdag kita na rin po ito para matustusan ng aking pamilya. Hello Jean, kumusta ka na? Andito na ako sa Pilipinas. Kararating ko lang kahapon. Magkita naman tayo nang makapagkamustahan saka may pasalubong ako sa'yo sa mga inaanak mo. Buti naman at umuwi ka na. Naku ha, sigurado donyang-donya ka na ngayon. Sige, kita tayo mamaya at marami din akong ikukwento sa'yo. Hulaan ko, tungkol na naman yan sa walang kwenta mong asawa, no? Ay, ano pa nga bang bago? Si Maricar po ay aking matalik na kaibigan nung college. Umpisa pa lamang ay matindi na ang pagkagalit niya kay Ronnie. College pa lamang ay di na siya sang-ayon sa relasyon naming dalawa. Subalit dahil bulag po ako sa pagmamahal na nararamdaman ko para kay Ronnie, ay hindi ko pinapansin ang mga paalala sa akin ng aking mga kaibigan. Oh, kumusta naman ang buhay may asawa? I'm sure miserable ka. Sobra ka namang magsalita, Maricar. Totoo naman, tingnan mo nga ang sarili mo. Ang payat-payat mo na. At lalong tumanda ang itsura mo. Puro problema naman ang dala ng asawa mo sa'yo eh. Kung ako sa'yo, papalitan ko na yun. Naku, mahirap ang sinasabi mo. Dalawa na ang anak namin ni Ronnie at parehas silang malapit sa ama nila. Isa pa ayoko ng broken family, Maricar. Paanong hindi lalaking malapit sa ama ang mga anak mo, nasa bahay lang siya. Siya lang ang nakikita ng mga anak mo eh. Napakatamad kasi niya. Lahat na lang inaasa niya sa'yo. Hayaan mo na. Hindi naman ako ganun kamartir, no? Pag nakakita ako ng dahilan para hiwalayan siya, gagawin ko din yun. Talaga lang ha? Mahal na mahal mo yung loko na yun. Ewan ko ba kung anong nakita mo doon? Sa loob po ng 4 na taon ay ganun ang pagsasama namin ni Ronnie. Kahit minsan ay hindi ko naisip na makipaghiwalay sa kanya dahil lang sa wala siyang trabaho. Para po kasi sa akin ay importante ang buong pamilya. Lumipat po ako ng kumpanya noong nakaraang taon dahil na rin sa mas magandang opportunity para sa career ko. Doon ko po nakilala si Drew. Hi Miss Jean, doon tayong sine mamaya treat ko.
Hindi ako pwede, marami akong tinatapos. Sige na, minsan lang naman eh. Tutulungan kita dyan sa ginagawa mo para matapos agad. Drew, magyaya ka na lang ng iba. Yung walang sabit para hindi tayo magkaproblema. Eh, ikaw ang gusto kong makasama eh. Tigilan mo nga ako. Araw-araw po ay gano'n na nagiging takbo ng usapan namin ni Drew. Kahit na lagi ko siyang sinusungitan at pinapahiya, sa iba ay hindi pa din siya tumitigil sa kakayaya sa akin lumabas at sa pagbibigay ng mga regalo. Sabi nga po niya ay nililigawan niya ako. Ayoko na lamang siyang pansinin. Minsan dahil sa sobrang pangungulit niya ay pinagbigyan ko na lang siya na lumabas kami. Salamat, Jean ha. Pinasaya mo talagang araw ko ngayon. Una at huling paglabas natin to, Drew. Pinagbigyan lang talaga kita dahil sa kakulitan mo. Gusto lang naman kita maging kaibigan eh. Alam kong hindi mo naman ako sasagutin at malabong maging tayo. Kaya sapat na sa akin na magiging magkaibigan lang tayo. Kaya okay na ako doon. Sulit na sulit lahat ang pagtataray mo sa akin. Haha, kulang pa yung pagtataray na yan, no? Napakakulit mo kasi. Ang minsan naming paglabas ni Drew ay nasundan pa na nasundan, dear friends. Siguro sa umpisa ay naghahanap lang ako ng atensyon ng isang lalaki na ibibigay sa akin ng aking asawa. Hinahanap-hanap ko din yung mga pagkakataong haayain ka makipag-date o bibigyan ka ng regalo kahit walang okasyon. Kahit minsan po kasi ay hindi yun nagawa sa akin ni Ronnie. Sa umpisa ay pakikipagkaibigan lang ang pakay ko sa kanya. Subalit habang tumatagal ay nararamdaman ko na lamang na nahuhulog na pala ang aking loob sa kanya. Hello, friend. Magkita naman tayo. Kailangan ko ng kausap. Tungkol na naman ba yan sa wala mong kwentang asawa? Hindi, iba to. Sige, andito lang ako sa labas ng opisina. Magkita tayo sa kantin nyo. Ano na yung ikukwento mo? Siguraduhin mo lang na hindi yan tungkol sa asawa mo dahil sawang-sawa na ako sa kwento nyo. Hindi no, iba nga to. Kilala mo si Drew, di ba? Naikwento ko na siya sa'yo. Naguguluhan ako eh. Maricar, pakiramdam ko mahal ko na siya. Eh di good. Mabuti naman at tauhan ka na may iba pa palang lalaki bukod sa wala mong kwentang asawa. Kung ako sa'yo, hihiwalayin ko na yun at sasama na ako kay Drew. Bihira yung ganung lalaki, natanggap ka kahit may asawa at anak ka na. Alam mo, Maricar, minsan hindi ko na talaga alam kung kaibigan ba talaga kita o kung ano. Parang gusto mong gawing lalong komplikadong buhay ko eh. Sira, nagbibiro lang ako. Alam mo namang mainit ang dugo ko dyan sa asawa mo dahil nakikita ko kung paano kanya pahirapan. Siyempre para sa akin, gusto ko na makatagpo ka ng isang lalaki na mamahalin ka at bibigyan ka ng halaga. Pero nasa sayo pa rin naman ang desisyon eh. Ang sa akin lang, isipin mo din ang kaligayahan mo. At tingnan mo na kung magiging kayo ba ni Drew tatanggapin ba niya at pahahalagahan ng mga anak mo. Ay, naguguluhan na talaga ako. Minsan gusto ko namang isalba ang pagsasama namin ni Ronnie. Kaso napapagod na rin kasi ako sa ugali niya. Alam mo, Jean, pag-isipan mong mabuti lahat ng desisyon mo. Baka pagsisihan mo lang kasi sa bandang huli. Dear friends, sana po ay matulungan niyo ako sa aking problema. Magulong-magulo po ang isip ko ngayon. May isang parte sa isip ko na nagsasabing bigyan ko ng pagkakataon ng pagsasama namin ni Ronnie. Kahit na ako mismo ay nawawala na ng pag-asa na magbago siya. Ano po ba sa tingin niyo ang dapat kong gawin? Maraming salamat po sa oras na inilaan niyo para sa aking sulat. Lubos na gumagalang, Jean. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you've got to do is call, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. Now you've got a friend. If the sky above you should grow dark and full of clouds, and that old
wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, now all you've got to do is call on me, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. Tell me, ain't it good to know that you've got a friend when people can be so cold? They'll hurt you, yes, and desert you. They'll take your soul if you let them, but don't you let them. You just call out my name, and you know, Lord, wherever I am, I'll come running, running, yeah, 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 to see you again. Winter, spring, summer, or fall, now all you've got to do is call, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. Now you've got a friend. You've got a friend. Ain't it good to know that you've got a friend? Ain't it good to know? Ain't it good to know? Ain't it good to know?